Mga Adya, lapit mo, baby. Ito si Rizal mga Adya. Ito yung Samon. Hop, hop, hop. What's up mga Aji? Good morning sa inyong lahat. Unang-una, shoutout sa inyo. Thank you at lagi na ako sinusuportahan. Ngayon mga Aji, gagawin natin is mag-unbox tayo ng Samon. Ito mga Aji, oh. Ayan, oh. Pero paparapol ko na ito mga Aji, o kuha tayo na mas marami dito, mas maganda. Special mention ko lang si Boss Leo natin. Maraming salamat lakay, thank you. Ito mga Aji, oh, Samon, oh. Kaya tinagal niya yung Samon para mas presko. Tapos gusto ko lang pala bago ko yan yung Samon mga Aji, unbox natin ng Samon na to. Gusto ko mention sa inyo yung mga nagbablog tungkol sa Gagamba. Sana supportan din natin silang lahat. Umpisa natin kay Dix, si Dix talaga, si Dix, si Ivan Kids Gaboli, si Kadagid, sila Galamyers, si Jason Webb, si Kasunggab, si Saldi TV, si Kahomies, tingnan mo ba babe? Si Kabutog, Jim Sensei, si Gagamblogs, hindi ko maalala mga kasi sa dami, si Vince Spider o Vinci Spider mga kasi yun yung balang araw gusto kong makakulab yung tao na yun kasi lagi ako nanonood doon. Check nyo yun mga Aji, check nyo yung page niya. Para sa akin kung kayo bata kayo, yun yung tignan nyo, maganda, panoorin nyo yun. Baga sa akin authentic yung content niya, tignan nyo, bisitahin nyo. And ito mga Aji, kita tayo unboxing ng Samon. Naalog-alog ito mga Aji. Okay, tingnan natin mga Aji. Lapit mo baby, lapit mo. Lapit mo. Dali mga Aji, lapit mo baby. Ito si Rizal mga Aji, ito yung Samon. Hop, hop, hop. Ang laki mga Aji, ang laki. Ang laki niyan. Ito yung mga Aji, biro lang. Nilipat ko na kasi kagabi. Andito yung Samon mga Aji. Andito na sila. Andito na yung Samon mga Aji. Nilipat ko kasi kagabi kasi hindi ko pwedeng iwan sila dyan. At lahat ng gustong mangitlog mga Aji, mamatay yun pag hindi nakaitlog yung Gagamba. Kaya nilipat ko na kagabi, pinainom ko, pinakain ko na. Okay, tignan natin mga Aji. Umpisa natin. Unbox ko na talaga siya. Ang gagawin ko ngayon mga Aji is papakita ko sa inyo yung Samon natin. And yun, nahin natin to mga Aji. Itong maliit na to. Yan, maliit na to mga Aji, Gagambino PH. Yun na natin. Plus mo baby. Yan, thank you nga pala sa misis ko, yung cameraman ko. Solid supporter ko mga Aji. Ito. Pag napansin mo siya mga Aji, yung Samon is parang medyo kalbuin siya. Kasi ngayon, kumbaga sa is umuulan-ulan na. Ulan na siya mga Aji. Yung Gagamba talaga pag lagi nang umuulan is yung balahibo talaga nila natatanggal na. Pero babalik to once nag-molt sila, press ko na ulit. Tingnan natin to kung ano yung tsura na ito. Yan, may nangitlog din dito. Ito siya, orange, may brown, orange pa rin ba to? Tapos may mga brown, may mga carapace din naman sila mga Aji, may marking sila. Yung size nito is halo to. Starting to ng XL nila to mga Aji. Or large papuntang ito, XXL to mga Aji. Malaki na rin to. And pakita natin yung iba pa. Ito baby, tingnan natin dito yan. Lapag natin, one down. Ito mga Aji, tignan ko to baby pakita natin mga Aji. Yun, may nangitlog na rin. Ito yung sasabi ko mga Aji. Kung hindi ko nilipat kahapon o kagabi pala, baka patay na to. Patay to, saka patay yung nasa baba, yung nangitlog doon. Ito mga Aji, tingnan natin. Yun, ang laki naman yan. Ang laki. Kalaban ng manok tong ganito eh.
Ganito kalalaking gagamba. Ito sa tingin ko papasok ng Super Samon to. Itong isa na to malaki talaga. Itong dalawa na to papasok din sa Super Samon to mga G. Kung sa laki lang pero yung sa kulay kasi yung tinatawag niya ng Super Samon is yung mga orange or pula. Katulad yung old school ko na Samon mga G. Ito maganda din to, gusto ko to. Itong pagkabatik na ito. Ito rare to mga G. Kompleto yung sa likod niya. Kaso, antayin pa natin siya mangitlog para makita natin yung magandang kaha niya. Dapat makaitlog siya para yung kaha niya gumanda ulit. Gaganda yan siya pag nakaitlog na mga G. Yan. Sara na. Ay, balik ko pala dito. Lagay ko dito. Yun. Tapos, ito mga G. Ito unahin natin to. Itong plastic na to. Pakita na natin sa inyo isa-isa. Ito muna. Ito nang itlog na rin mga G. Kung hindi ko nilaga nilipat to, marami-raming mga matay dito mga G kasi hindi sila makakatae. Unang-una hindi sila makakatae. Pangalawa hindi makakaitlog yung dapat mangitlog na. Saka yung sa hindi pala nakakaalam mga Adya, yung itlog ng salmon na to is napakapisa ko to. Pinapakawalan ko po dito sa area namin sa Cavite para po dumami kasi endemic lang po sila sa Isabela. Sa Isabela lang po sila nakukuha. Ito mga Aji, papatak din ng Super Samon to. Malaki talaga, pati to. Ito mga Aji, malalaki talaga to. Super Samon yung mga bagsak na mga yan. And ito mga Aji, dalawa to. Super Samon din to. And ito, basta from large to XXL size yan mga Aji. Ito pala, laki din. Hindi ko lang pinapansin, nananahimik. Ang haba, mga Aji, ang haba din na ito. Ito mga Aji. Okay, lapag natin dyan. Yung panghuli natin ito. So titignan natin, 20 pieces ata to. Yun, ito mga Aji, malos papatak ng Super Samon to, dalawa. Itong dalawa na to. Ito magandang kulay, parehong orange mga Aji. Pula paa niyan, pula paa. Ganon din naman to, napakalaki din na ito, isa pa to. Tapos ito, maganda, kasi itim yung paa. Brown yung katawan, pero itim yung paa. Ito yung mga Aji, in-explain ko pala sa inyo. Yun pala, may tatanong din pala sa akin mga Aji. Tatanong sa akin kung paano na-differentiate yung salmon. Ito yun siya mga Aji. Unang-una, lapit mo malagay mo. Yung marking sa likod ng salmon, nakikita nyo siya, hindi siya normal na gagamba. Yung paa niya napakataba. Sa normal na cutting talaga ng salmon is kahit maliit siya, napakataba ng paa niya. Magtaka kayo mga Aji pag ganun yung kalaban nyo at gustong pumusta ng all out mga Aji, gustong pumusta ng unlimited, yung sabi niya bahala ka na pumusta, magkano gusto mo. Yung namumusta dyan hindi ko kayo, alam yun, hindi ko pinipatronize yung pagpupusta ng pera, pero kung bihagan lang, gagamba sa gagamba mga Aji, gusto ko yung ganyan yung gusto natin mga Aji, walang involved na pera para walang gambling mga Aji. Ito naman, yun din, ganun din naman, brown, orange. Yung mga markings niya, pansinin nyo na lang mga Aji. Meron siyang parang pana sa likod or arrow sa likod. Yung iba naman is putol, parang ganito, parang ugat ng puno. Yan o. Yan, parang ugat ng puno mga Aji. Ano ang itsura niya. And yung iba walang markings nga yung iba. Mamaya papakita ko sa inyo. Meron ako dito yung itim. Ayun pala, meron din pala unti. Mamaya pakita natin ulit sa inyo mga Aji. Ito, ganun pa rin. Maganda din. Yan mga Aji. Yan, mga ganyang markings. Ilan ba yung rare dito? Na full markings. Ayun. Ito mga Aji, gusto ko to. Itong itim na to. Napaka-itim ng kulay niya. Pero meron siyang markings na yan o. Parang malademonyo yung likod mga Aji. Para siyang pag tinignan mo yung suit ni Black Panther. Yan sa mga Aji, parang si Black Panther. Yan, kasi naman, ito rare din to. Kasi kompleto naman yung markings niya. Yun nga lang, medyo may kaliitan siya. Parang large lang siya ng salmon mga Aji. Tapos, gusto ko to, parang normal lang nagagamba. Pag tinitignan niyo siya, parang siyang Tagalogin. Tagalog na gagamba mga Aji. Yun nga lang, taba talaga nung paa. Sa kulay niya, mukha siyang Tagalog. Yan. Kasi mapusyaw siya, na parang nag-orange na medyo mapula unti. Tapos, ito ang pinapaborito ko pa rin sa lahat. Ito, 4 months na to. Sa tingin ko mga Aji, simula nung nahawaan ko to. Kasi talaga dati nung nahawaan ko to, alam ko nun parang kakaumpisa ko palang mag-vlog.
Or hindi pa ata. Ewan ko kung nagbablog na ako nun. Basta tunawakan ko to mga kaji. And ito po. Isa din to. Uy, nagkakabulan mga aso ah. Ito mga kaji oh. Paborito pa rin natin. Yung pula nating salmon. Napakatapang pa din kahit anong gawin natin yung mga kaji. Ito yung mga salmon natin. Yan siya. Okay, tignan mo baby. Ito pala, saan ba yung ano? Tignan mo stick. Let's buka natin yung labas itong itim. Super salmon baby. Gano'ng kalaki. Ito mga kaji, super salmon to ah. Malaki to. Oh, malaki sa malaki din yung kaha niya. Pero mga kaji, hindi naman napagkakaila. Mahaba yung galamay niya at napakalaki ng galamay niya mga kaji. Kung sa laki mga kaji, pasok to. Pasok sa super salmon to. Or yung XXL size ng salmon. Malaki din talaga to. Pero yung pinakamalaki ay hindi ito. Nandito yung pinakamalaki mga kaji. Dito sa kabila. Yung itim dito sa kabila. Mas malaki yata itong itim dito sa kabila. Ito. Mas malaki to. Sa tingin ko lang ha. O ito ata. Ang super salmon pala mga kaji ito. Pero halos dikit-dikit na kasi ng sizing to eh. Tapos pansin mo siya, halos parang kalbo na siya mga kaji. Gawa ng umuulan kasi. Madalang ka talaga makaano ng salmon na napakabalahibo lalo na pag umuulan. Unless kakamolt lang nung gagamba. Kasi maraming maliliit dito. Sa tiyak ko to siguro nakapag-molt na 1 week ago. Pero alam mo yun, talagang umuulan talaga. Ganyan ang itsura ng salmon. Kasi sa lupa sila nakatira. Ayan mga kaji, ano siya kalaki. Malaki talaga din siya. Yan siya mga kaji. Ito malaking salmon to. Yan. Oh, gusto bumalik sa kulungan niya. Pabalikin natin sa kulungan niya. Baka sakamaling ka dyan. Yan, balik na natin siya mga kaji ha. Ako dito pinapadami ko yung salmon. Ilan yung nangitlog? 5. Uy, tumae. Balik na natin to.